kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kada kinang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas na napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dayto nga programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Logyan tayo di istorya, napuluan iti apal, pakasalitaan ni Irene. Idi kalman laeng nga paset ti pakasalitaan na Irene. Sagodahin nga ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tatinawagan nakmanen ni Luida. Mawanda ka naman ag-date kini Danny nga boyfriend na. Kat syempre, ayaban nakmanen, awisan nakmanen. Saanan ko na? Abi di mo kayat, kakayatin, nakababain. Anak-anak kababain, mat si Irene. Di mo kayat, makaramanan ka man tiniimasan nga putahe, iti special, iti first class nga restaurant. Ha? Ag-take out kan dumanen. Kat maramanan di kiti kakabsat mo, kramang datatang kininanang mo. Ha, friend? Diyak kayatin. Abay, di mo kayatin. Basta diyak kayatin. Siyempre, intay tumangal daw. Katuin, kalbasan na. Intay to agbuyat sine. Katuin. Kursunadak na pelikulit ang buya. Ursi ka kursunada met. Kalbasan na. Agbirian datay to nagtipagsin niya. Kalpasan na. Into rumor tayo tipagsin niya. Panawan dak to. Paparan nyo. Ag-check-in kay to hotel. Tinakman ka itukot. Bayan, imagagkanidaning itugot na ka. Dada ka na tigapunan, wapi ka sa mong kaya ti sumurot. Kumatasanda ka nga itugot ito nagti-hotel. Haan, ganita. Basta saan ko na kayat, Lloyd, sigurado ka. Uwin, sigurado ka. Mahala ka. Anyat mas basol cooking ka, friend. Daka mo. Takas lang ka man lang makaguran nga ko, Datukos man talat ng saan mo na kayat sumurot. Basta sa anak ko. Sa anak to, sumursurot ka na kayo. No, si kakinsyak lang, okay. Oh, si kakinsyak, di ba nagbuhay sine? Si kakinsyak, ti sumrak ti hotel? Ardang? Apa, tumboy ka? Saan? Di kahit ko sa uno, merienda, uno, panangal daw. Eh, tang sa saan ko kaya tagbaling nga chaperon. Period. Apa namin? Basta. Ano ka di kagurang kanya? Ha? Irene? Awan. Uno ni ka di danit kagurang? Awan. Ako kagura. Ano pa kung kagura? Apa nga ron? Basta. Diyakon kayat. Ulitek. Diyakon kayat tagbaling nga chaperon. Dinak napilit parang nemi ni Lloyd. Nakasanumot ngamin manong. Nakasanumot ngamin. Umapapalaki. No pa pang mag-ag-restaurant, nakaswiswit na, agsinsinubo na. No, adakam tiyo nagtipagsin yan, ano obrada? Napi ako mamad no saan ko makit-kita. Saan ko makit-kita, hindi na, tagbibuyak nga ron. Eh, mapangkot tumat kita, hindi na. Naka-arim ta nga gayim ko. Pero nga ituyak na. Agasam to, nagtipagsin niya. Nagpadpadede. Sapo, makitkitak man nga ron. Nakasto nito pa nagkunot na dyan nga Dani. Agasam, da di ima ni Dani. At dapat di unag tipantina. Kit, sapo. Makababain. Kin, umapalak, kunak man laingan. Tadata man tek peso.
Imagine kami, no? Siya kumamit. Gapot agwapo ni Danny manong kinapudno na nagkrasa kadagos, idi nga amuna kanya. So, manipo di direta nga aldaw ko na. Saan ako nga sumusurot. No, adda awis da, kadadda ni Danny, saan ka sumurot. Ngayon doon ni Lloyd at agawis, basta awan laki ni Danny, sumurot. Ngayon doon addan tupela na dyan nga lalaki, saan niya't araraminan da, agbibinisito da agad inarakop sa daking kinarawa. Wag na. Jakla kayat, nagsakit tapos ongko. Umabala. Ang katrabahuan kami, manong Nemi, kaniya Lloyda, iti department store. Masakam lang sales lady, manong. Idin to tinidani, kat mangup opisina, nagwapo, di kotse, baknang, manong. Kung nakangarod kaniya ay Lloyda. Kastalatan na mapaspasamak ka na kayo? Di ka ba yung asawa? Awan ka titranta ni Dani ng mga asawa ka? Awan eh. Kapag awan. Pagpaparausan na ka lang si Kaloyda. Baka no, awan schedule na ka na kiti babaeng nobya na ka. Sikati ayaban na. Uno anda schedule titunggal may sa na kayo. Di mo ka di amo? Ang posible nga playboy ni Dani? Kasano no masigugan na ka? Dito nga retiro rayek. No masikugan na. Di sangpit kunto ti bagi iti balay da. Kapilitan to ng asawaan na. Kasano no hanakang etan. Kasano no da sa baling patpatig na. Irene, siyak ti padpatig ni Dani. Puputem ti saok. Dakam to tagasawa. Neta no ka manong nemi ti masansan nga sumbat ni Lloyd ano kastang ibagak nga apig handa pa lang agasawa. Tapno ko mga istakasta kita, rinabi ko mga kaedada. Ngayon dakal ti pamatik manong naming saan nga seryoso ni Dani kini Lloyd. Nakakaasib at ni Lloyd ang pagarigan. Manipot mo din manong naming no kasta nga tumawag ni Dani kat awisan na ni Lloyd saan nga sumusuro. Pasaray every end of the week. Last pasaray biyernes kasi dyan. Kung saan kat Sabado. No Sabado panangamis na iti aldaw. Mapandag glance, mapandag buhit sine, sadan dumapanitira, mapandag ka no ti beach resort. At dan san dua abulan manon nemi sipud sa anak kuyok kadakuada. Kaya ti may sa aldaw manon nemi naliday ni Lloyd nga simrek iti trabaho. Oh, ada problema, friend? Nag-aapa kami ni Dani. Ha? Apay? Abi nag-aapa kayo? Minsigasing ko nga ro na mismo nagkasawatan ko na ket anak ko na. Sa anak pa nga. Nagpapasak pa lang ang baling ang baro ko na. O bingak pa ko na. Gusto nga. Nagsinungbat kami. Sana ka di ba nga. Nagsina kami. Ha? Nagsina kayo? Saan ko nakmata? Alawan no, saan mo pa kayo tagasawa di ha? Saan? Yung oray ko tulat ang aruda. Mayat ka sikat. Mangibag kang gasawa. Ako na kumain. Di saan yung intuloy tinan? Saan kayo nagtuloy nga nagsina? Saan? Yung mapikot nga nagdiday ka. Happy nga rin na naliday ka, hindi ka ba't gaya mo nagsina? Okay lang. Sige, dinak pa kadarangan eh. Siya ako di bang sabat, ito sumrek ng customer. Trabaho. Madamdamaton itong nagsalita. Ito na minsan nga aldaw, manon nemi saan nga simrek ni Lloyda, tayo di damagik no apay kat masakit ka no. Nakiktutak manong nemi di makitak ni Dani.
Simrek manong nemi ti department store. Kaya di ba kita na imasideg umis-isem. Siyempre, umisamak mit at anang arud. Umis-isem gayam di customer. Kat siyempre, kas may nga sales lady, entertainek mit umisamak mit. Yes, sir. Anak ati gatangin niyo, sir. Sigamat, sir ka lang sir. Isak ni Dani. Ambok ang si ni Dani, kagangil lang entertainek kakit sir, ti awag ko rin ka. Dapat kasta ti awag mi, amang mo yung ano saan. Namugit kumot kita ni boss. Kita man ti kwa, t-shirt. Nabayagan sa nang isibot t-shirt. Api nga dito eh. Kita niyo kumakit dito, ba't kahit ko? Nga panggatangan. Sa bagay, ato man tayo din napipintas ng t-shirt mi. Dito nga banda. Simurot kanya. Idagwal tahak manong nemi, nakasasidagayang tiyan na. Dani, abay, nagagayang dasidag ko talaga. Kung nakalang natayo ka, sorry ha. Abig, so sorry ka. Nadalapos ko tarupa me. Kinis na eh. Ha? Kinis mo ti pingping ko. Tsaka nga rin among adda ka ha. Sa nga bali. Magusto ti banglom eh. Ha? Si Kawat, alagpili kan kumit kita ni boss. Mabaling nga. Intun rumor ka. Umay katualain. Tapay ko mo. Kadwa ni, masakit ni ko ha. Masakit ni Loida. Amok ang. So, imay dito yung kaputamok nga wanso na ito eh. Ha? Apay? Si Katiranta. Ay, tilay bagbagam. Aman, tapos kang umapal. Oo, nagkunakin nga umapapalak. Hala, tilay bagbagam. Tapos kang umapal. Si kamati suplat ko ita. Dito di katangik. Mapaling ko mapanipadas. Indiyan ti fitting room. Mabaling nga sumunod ka kanya. Mabaling ka din arod mo. Nuko ka talaga, Dani. Sige, nakarot sa diyan. Hala, manong nemi. Jack pulos damdamahin nga. Kasi ti pagbaga ni Dani. Hala. Diyos ko. Tapos saan ko umapal ko na. Madlaw na katang umapalak. Siguro nadlaw na. Siguro. Saan ako ng sumursurot kada kwada. Baka isuday ti pamati na. Nga umapalak. Ang barakong pato. Habi ko mga sumurot at kangwana. Hanak ba't nga nobya? Diyaman kayang po tinobya na. Ang barakon. Umay kalatan, umay ka. Sa anak ba't nga gluglugan takot sem. Ang barakon na pato. Hindi nung muwar manong nemi. Okay na. So, katangin na to. Gusto lang? Ado mo tinapipinda sa t-shirt ko. Ang pambar ko lang na ito. Tapos no, maawis ka. O ana, alas 6, narumbuan kayo? Sa paik to trumbuan. Abay. Diyak kaya't nga may naksukunan. Basta yung tunumay ka nito eh. Awanak to dito eh. Nairanakit din manong naming nga nagadwa customer. Ha? Alas 5 kumat, irong arumwanak. Agandar tayo makuma manong naming at numaliklikak din nga Dani. Ngayon ni, nag-overtime kami pa manong. Nagsara kami ti 6:30. Ngayon din umwara kon manong. Ala. Ang damat nga guru-ura isuna. Diyos ko. Anya tarami doktor numaliklikak dito nga lalaki. Pag naat nga tayo, hindi mo sa akin ang suna. Let's go. Dani, saan ko kayat? Sabi nga di mo kayat. Basta siya kayat. Saan na po't ngumapal ka?
Laglagay pa yung gayam ko, kaubra ti boyfriend, a girlfriend mo. Saksumorting ka. Ikasano namamon na. Sana to mamamuan. May kan. Inig ka man na ti imak manong. Apo nagbara nga naglamuyot itakulap na. Kat ni, iniguyo din sumursurot ak matlatan kang kuhala. Allah, ampe nga sumurotak. Idilukat ng diri daw ti kotse. Naglugan kang kunana. Niyapi nga naglugan na. San endrakep diri daw. Sana pa niti ridaw ngayon ti manibela. Nagwada ko mga ilukat ko madla ti ridaw. Dumsagak ko mano talaga nga saan ko akayat nga ni. Agtartarayan ti kotse manong. Numanin talyawan na. Ngomis isem. Nakasirseryoso ako mo. Apay, ada problema? Apay nga si Murtakin ka. Sige katawaan nak. Apay si Murtakin ka. Kasi kamulat pa kasumbat dito sa lunsod mo. Apay si Murtakin kanyak. Dani, mga mit no ano nga. Sana pa na seryoso kat kaniya Lloyda. Sikat kayat ko. Tulabi ibagbagam. Baka ibagbagam amin dahil takaragin babaim. Amok ba't ka nga chickboy ka? Di mo ka di kayan? Nga iraman ka? Ano? I'm a millionaire of love. It's unfair. If I don't give your share. Hana? Milyonaryo ak iti ayat. Kat unfair no saan kong itid keng kati share mo. Ada share mo iti ayat ko. Di mo kayat? Di maadan ti share? Nuko ka. Milyonaryo ka? Milyonaryo ak ti ayat. Iso nga, ikang kati share mo. Di mo kayat ti mag-share. Abay, mano kami, milyon kami amin, sa amin kitiya. Mano kami nga alaman, api kami ko na, irama mo tabagim. Ha? Kami ko na kadi, kiwan. O, hindi bago kasta aman, mano kami ko na. Isa yung drama mo tibagim. Isa nga, let's go! Allah, Dani, jak kayo. Tapi nga di mo kayat. Jak kayat di makishare. Iti milyon nga ayat mo. Nakadukam gayam. Di mo kayat? Jak kayat nung di mo iti share ko. Nakalukluko nga Dani, manong kastaon iti pagkaag na. May dong parta, kataw, nagdadrive ka. Nalalay nga kiti ang drive ita, gamot ka. Sikatli pasahero. Ipalubos ko nga rin madisgrasya ta. Kasano pa yung makadanon ta sa heaven, madisgrasya ta, di ba? Yung papanunta, iti beach resort. At binalon ko ta, para ka na ta. Pangrabi ita. Mangrabitan to niti unek ti hotel. Ana? Hotel nga dagos? No, kayat mo, di mangupad na to ito open cottage. Sa dito palang agsasrita, umin-inom, agpulutan, sa indon mayatin tirik nata, check-in tanto, ket sa dito nga rugyan tanti kampayag ang dumanon sa dilangit. Ato tagururay, sumabay da ka no. Ha? Si, sumabay da ka no kadata. Iso nga, galisto ka. Manong namin siya kung pinanunot no niyan to ti sawen ni Lloyda. Diya kung pinanunot manong namin no anya ti resulta edi panang pabusoy ko. Panangalak ti share ko. Ngay bagbaga manong namin ni Dani. Ngayon ka po ta. Edi pala yung edi nga paiso ngumapapalak manong. Kaya't kumit na siyak ti agkan na. Kaya't kumit na siyak ti romansain na. Kaya't kumit na siyak ti karawaan na. Kaya't kumit na siyak ti hotel na.
Napasamak nga rod manong nemi. Idi tamadama kam ngamin inom kinagpulpulutan agpaspasak lutak meten gagkuan naman. Tani, alin, mo nalalain kang ni Loida. Ni Loida ket siyak ti mga alak ang kuana tapno saklutek. Yung sika na mismo tit simaklot kanya. Nga masapol nga sumango ka kanya. Tapno agsangot ta. Maliwak te pasaklot. Sakloten ka. Sakayam na ganito ang alupok. Kasta. And then, your lips. Tani. Irene. Nakimas na kitipipig mo. Namimas ka. Ngem ni Loida. Hindi lang mabaling nga di mo ibabait ti Loida. Si kakid siya lang ti pagsaritaan ta. May ramaraman ti kayib ko. Sige. Ikumkumpara ka lang kang kuana. Isa nga ibagbagak latipod no. Nga nalarayin ka, kayat ka, naimimas ka. Nang ron na dito'y barok mo. Dani, data ti open. Pingay nga to mo ti t-shirt ko sa mo inikantik. Lakti bracket ni. Apay nga agdadete kamat. Oh, Dani. Oh, Dani. Masakit nga nagmayat ti sakit na. Virgin. Uy, naumpay patas ko dal. Nagswerte akon. Amom ka di nga, saan nga virgin nga tinikakwak ni Loida? Kasta? Po nagswerte ako no, kasta. Sumat lang nga nakatangtanggan ni mansanas mo, ta virgin ka nga talaga. Idento ta ni Loida, nalok na. Dani. Dan. Saan nga dito eh? Inta ka rutin sa jay. Sige. Abunagan na dito eh. Tanda nga harak kan pulutan. Tanda check-in. Alas to. Intan. Nakalalis to manong naming adda kami ni ti kwarto arik na sampay nga nairikap nga naitrangka ni Dani Tiridaw. Iti arsibsiban naman yung ti barokong kumano. Dan. I love you, Dani. I love you more. Irene, talaga? Siya tilab mo? How about ka na kita duma? Diba? May siakline ka na kita ikam ti share. Idid ko aming nga shares. Awanan ti pangitadak ka? Agpaiso? Huwain. Gapata siksikalaeng. Siksikalaeng. Gapata sikalaeng na kuhatin na sa pulak nga virgin. Ti ka doon na kita inikak ti share. Sikapay lang ti virgin. Dan. Nakalalisto ng inikat manong nemi ti amin na panagana pagan-anay ko sa nakinturun kat napadata ako ni ti kama. Pinalistuan naman manong nemi inikat ti t-shirt na, ken ti pantalon na, ken ti brief na, ken iti sumagpat manong nemi ti kama. Nakitak, nakarungrogsot, nagdakkel. Dani, diyak kaya da ita. Kaslamit lang dakkel a paslight. Kaya na ito eh. Siyakti makamo. Ala, saan ka virgin wen? Ay, virgin ako wen. Baka numarigatan na. Baka mapigis. Nalagkama na mapigis. Mapigis ka rin. Tiloko. Napanagit impaigam kanya. Kabutang ko lang aro doon. Impaigam na pa eh. Ngorila duwa imak manong nimi tinagpit-pit kit. Di mo kaya na sakmal. Sakmal mo. Ala. Kapag isungag nga idita isakmul na matin mano. Sangkon ang naliklikat na muna ta. Ipil-pil na pa itikayat na.
Manong nemi niya taramidik ko nak. Pinadas ko kinagat-kagat. Kunakom. Oh, Irene. Um, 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 Gugunam ko na ka. Aray, loko ka. Mga katabo na. Manong nemi siyang midlang tiningirwar. Loko ka. Kapeditat ng iyo naam. Gabata sa nga virgin ti ngiwat ko ti nga to. Edita, arugin na kun manong nemi nga romansain. Nagiti bibig ko, iti tengid ko. Oh, Dani. Kastoy ka di tararamidin yun ako ha. Kay ni Lloyda. Doon ta iti kastoy nga kwarto ti hotel. When kada apalam, iparaman ko kay gaitan. Iti baro kong, Dan, oh, Dani, Dan, ngayon, oh, Dani, oh. Impababa na pa yung manong nemi. Dito ka dito ko nada nga mangan. Huwin, voluntaryo mo't manong nemi ngayong kalawak dinagbaitan di kiti legs ko. Ngayong inala na binagkat manong nemi. Digurong ko sa isot nagkaptan na kalpasan na daytan. Laban na dildil patan manong nemi ti perlas sa nakinikiniten. Oh, Dan, nagmayat mo. Sa nagit ikurikur manong nemi, ti mordong ti dila na iti ruwangan ti kuweba. Ikur-kurikur na. Oh, makikiakdaan. Oh, sa nagit inamalan nga sinipsipan. Awang pa'y rumuar at virgin nga ron. Tony, Danaw. Anong name minsan nga nagpaw ti sunay ti baba taawan ti maaala nga katas. Masapol pa lang burakag ko nana tapno adan turumwarin nga katas. No bayad damat pa nagbasa-basa naman. Idi tayo ready na nga ibiyat manong name ti dakkel a plus light na manong nagsagana amok ka na sakit. Idi ta panan kita. Kasi nanarusod. Tani. Okay rin. Puno nga yung talaga nga virgin ka. Oh, saan ko nga itid pa iti sa balik nga share. Itid ko amin-aminan kang kati-share. Saan ko nga ikan ni Lloyda. Ginore asin naman. Gapata siksikan tulay ngayon, ti mangikot iti milyones nga payat ko. Nang ronag at oh, Dani, sakit Dani, okay lang. Kayak, babali madamdamakit sa Anton. Hindi, when madamdama lang. Nang ronag, no, oh, Dani, Dani, Dan, nagmayad, Dani. Dani. Manong nemi isusurot ko ngayon nga isabat-sabat. No kasta nga ingato na isurot ko met kat no ibaba na isabat ko pa kat oral na maisaltek manong. Hinggang mariknak ang mapanan tiriknak. Dani, mapana ko, Dani. Oh, Dan. Kiniyat katak manong nemikit na isarding na ngim inyok-yukuyok na. Tapno di kastakit adadahang mariknak tinisang sangayan ngayon. E di palo kayak tibagi na manong nemi balbaliw manin nga nagkabalyo. Pumaspaspas. Aging ka na, Dan! Si mabatak manong nemi tamarik nagtikas taonit kinamparan na nga lumrumuar. Nga likido manong nemi manipod kang ko na.
Oh, kastoy gayam. Nakakaapal nga agpaismanong nagmayat. Kat siyempre, hindi makainanakang basit na lamanin. Manen. Oh, dani manen. Uhin manen. Tapos ang kanton mo mapapal. Manen. Oh, siyang mamandani. Itaki nga to. Sige, sige. Sige, sige. Tatugawak man tapno adad nga sumbrek. Maisaltek. Sagad na sagad. Kaslasan kam nga mabanog kinitani mano. Namin ado. Sakam na nagsardingin manon nemi. Iti talagang naapradan kami ngagpadpada. Inta pa ilang change oil ko na. Intuloy mi tinagpulutan ka ni minom. Awan ti arwatan mi manong. Imlayan kang kuana. Pinitik ko na. Imingar mo't manin. Nagloko ka na pa kami pinitik mo. Mayat manin. Tugawang ka na tan. Ha? Tugawang ka. Nga akin likodak. O sige. Gustoy. Oh. Ipakon. Oh. Oh. Mayat. Ure awang kami iti kama manon nemi adda kami titugaw. Tanaglamisaan kam nga rod. Nakatugaw. Kaya iti pitikek. Opo, kimari ta kasi dyan iti maknet. Tinugawak ko na. Oh. Napanamin man dani. Hinagmayat. Sige, up and down. Tulungan ka. Ang pangatok. Sakit pa ba? Oh. Nagmayat. Oh, Dani. Oh, nagmayat, Dani. Awanin ti apalak pa. Sana kung ngumapal pa kapot. Nagmayat. Oh. Oh, para kung marino. Oh, mas no itay imuna manon nemi ket linikuda. Si Marno manon nemi si Mangoak. Si Mangoak manon nemi tapno di kasta ket mairapin naman nga karim kamen di iti mansanas ko. Kabayatan manon nemi nga madamang iwaling-wali ko manon nemi gamot na talagang naslasaan nga umlay ka na manong nakatibker lata. No namin ano ak manen manong nemi aging ganapan met manen isuna. Tani. Nabanukan. Ang mga numaybayan na to. Diyak ka di man ipagaking kang si Kalain ti Virgin nga babae ti biyak ko. Sana kang babawi. Nga nang paraman met kang ka tapno saan kang umapapal. Isinak to ni Loida. Isinak amin-amin nga babae ti biyak ko. Malaksit kang ka. Tamano kami aya. Abagiso nga pito. Ano ko may schedule ko tinal daw. Adda. Awan inanak. Awan day off ko. Nakalukloko ka nga talaga. Sindi ka na nga babae. Mostly nga. Dagitikas ka na kami. Nga mabalin mong alilawat. Ang daman dagitikas na mabalin na. Nga mamudamot nga sana nga seryoso ko na kuwada. Kidkidawan dala kanya ka parang sake kida. Mamati ka? Happy nga siya. Sales lady ak lang. Tisugbat na. Gabot na si Kalain ti Virgin. Itapay kat mariknak nga matpatag ka. Nagsapsapulak nga rotikas ka. Namok la ko ma. Di si ka kumantinarim ko nga dagos. Yung bes nga ni Loida. Awan hanggang pa nagamamukin ni Loida. Idadarelasyon yun. Kadi. Huwin. Yung maglagit din. Iso ka.
O na, dandani maipos dito ang 3 oras. Short time. Iso na, another round sa tato na gawid. Another round. Last round. Yung tangaro din sa Jakama. Saanin nga dito gaw. Makaktang dito eh. Yung tangaro din at Jakama, sweetheart. May isang sangayan manong name dating aldaw ken rabi. Pasado 12:00 manong name. Pwede tulod na dito balay. Dito kayam di balay yo. Dito ko mga manto pa siya rin. Dito ito nga umayamit na papakin ni mama tap ng mga asawa. Di ka magagangawas ta. Tapay. Di mo pa kayo taga-asawa, di ba? Dali bagbagam kini Lloyda. Ibagbagak na niya kini Lloyda, kapatasan ko akayat isot asawa. Ano? Kapatas sikat kayat ko. Iso nga, within this month, umay kami ito. Allah, kasano nga din ni Lloyda? Kagura na tulaki di. Kapilit ang kagura na ka. Ngaman na nga ron. Gapo lang kini Lloyda, di mo kahit makiasawa kanya. Saan ba na? Dito ang turaya, tamangan mo, naalam mo tikikayat mo, kanto bay anak tun. Saan, sweetheart? Kadakupan nyo amin ng babae. Sika, di ka kaimasan. Awa maangot ko nga madigan ka. Huh? Idin to tin Lloyda kat medyo adaanglit na. Dalay bagbaga aman. No, kaus-usat na ko tawas. Awan, ito na buhay bayag. Sos. Kati, iti 3 hours ko mga panag-romansami, ito naglungat, dataw. Magmanda maano sa, pati sang aw mo, permi. Aw matperdik ngipang ko. Kinaura aw perdik ngipang mo, no. Depende na, adya onig mo. Sumat pagkapuan na nga, di onig. Yamatasi ka talaga, tinikari para kanya. Data, tagasawa. Kaya't noan niya tingkari marunemi ni Dani, isot tinumpal na. Kinaguranak man idi, ni Lloyda marunemi ng awan maaramid na. Tas umadlat na nga nugot marunemi, nga talaga nga nadlaw na nga pag-angawan laing ni Dani Suna. Uwan, makiayayam ba't isuna? Di namat intulok nagsikog, kaputag ka, nagkon-kontrol isuna. Nganimat lang Lloyda, manong name tinagbaling maid of honor ko, itinag-asawa kamin, idagkalaysa kamin kini Dani. Naman pa may sak lang sales lady, manong name kinisuna kit mga opisina, na ikariak kadakwada. Tanyaman ti pakaragsakan ti anak da nga ni Dani. Awan ti pakibiyangan. Dagi tinaganak yung kuha na taragsak na matragsak na. Desisyon na. Nagbaninakmat nga na siya at nga na ikamang kadakwada manong nemi. Ay nga nadan kami ti kabukbukodan nga balay kini Dani. Nagtalinayadak dito balay kas may sang asawa kin ina dagi ti talo nga anak mi. Kalpasan di makatawan, sipod nag-asawa kami, manunay kani Dani, si marunumat, na nakiasawa ni Lloyda. Naragsakmat ti pamilya na. Nga mas pa'y ragsak kada kami kani Dani, agraman matan karigtalo ng anak mi. Nga kaslay di laing kalman manong napasamak ti amin. No pa'y sumak manong katawan ti amin, gapotad dan talong anak mi kani Dani. Dahito ti pagkasalita kang kaslay di kalman laing, manunay mi nga napasamak, kadagyaman naglaon na iti anus mo, nga nangibasa, kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak, nga dimgag ka nagbuya, more power to your program. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Irene. Thank you kang Irene. Naibag nga oras tayo apin nga sa pada, mabuhay tayong lahat.